Alam ko ba yung echo sa ML lang yan? Siya, di ba ba tayo? Tangkali, yung Angel, paano mo ulit pinagtan? Paano ulit? Nandiyan na sa bahay?
Sige, sige. Galaw-galaw lang ako, baka ano. Sige, meron na ako. Sige, meron na pala to. Sure mo na yung ano, Angel? Hi, Angel! Hi, Jade! Nice, Idol! Kanina pa kayo hinahanap, dito lang pala kayo. Paano nyo ako sa reset? Sali ako next game, Jade. Angel, baka naman. Sali ako next, sali ako next game, Idol. Idol, kanina pa kayo hinahanap ni Angel eh. Idol. Tama, Idol. We. Sa baba pa rin na daw si ano, Angel pa. Ano na daw? Sige lang mga dyan. Tara kayo, sige daw. Idol na coming na. Coming na. Lag. Walang net. Easy. Wala ka ng net. Parang net. Wala ka ng net. Wala ka ng net. Easy tayo. Ay, kinabati. Kaya, wala. Iwan pa. Nagkati mo nag-rush. Nag-reconnecting na. Ako. Yan, alam mo. Kinunod ko ba kaya? Ako. Ako na. Pag-warap ka kaya hayop ka. Walang pa. Ito ano ito? Snipe? Hindi mo mahilig mo kumakain. Aron. Ika, dinom na nga yun. Malayang ulap. Uy!
Di ba dito? Nego niya kami ko. Yeah. Move it on. Tawagan mo po ba yung cellphone? Alam mo, number ko? May kailangan ka. Masama kasi si mama mo sa bayan. Ah, alam mo, number ko? Bro. Sabi ko yung
May mga kayo dito. Wow, sa loob dito. Yan. World Championship. Training. From the March, nag-world championship sa Pilipinas, nakuha ito iba sa Philippine Arena sa Manila, sa Manila. Nag-concert ng siguro sa Pilipinas. So, immortality. Immortality. Pero pag nagaganang ka, nagbabayad sa buhay mo na dito. Ano ba sa ano pala siya, nagkatid pala siya din dito, ano pa siya siya? Grabe naman. Then, 30% increase. Sa itsura ba dito? Maproblemado pa, naglan mo. Ito akin na 37%. Para sa iya, sabihin. Si malaki kayo din. 7-1. Ay pa, mga last 6 to 5 billion. Natapos yung goal. First time. Last goal.
Sa ating mga legal na kayo. Tuloy yan ang Una, gapo man sanay na inawag na sinis. Natakot ka? Patay yung mga Sa sugar ko. siya iyan. Pero ang hukya ko yun, Kung siya dati anak ko, iba ka. Pero mas cool ang gawin ng araw. Search mo pakito, sila ng tao. ay baka nagpagana ka. Para mag-aral kayo sa tao din. Si pakito sinusunod daw baka. Sino mo dito mas makito? Ay, naman. Ang dapat silipag ka. Lumok mo din. Sa'yo mo lang mas makito. Hindi ko sana, pero hindi ko pagmula. Ako lang po. Mapalakal. General dressing. Eh, dapat nagkakakit. Kung si pakito ang babaki ng doon. Isa ko po. Sila pa. Yotem. Time. Ako, maba ko. Si pakito. Napakaliit. Promise akong mag-operate. Salamat. Ay, so, just a... May kamay ba? Ganda, nagkakakamot. Ay. Pero mas malamang ang talagang ito mo, hindi rin ka na ulit. Ano lang? Ay, nata. Ano dito? Nag-concert pa, no? Yes. Nata. Ay, paano sila? Oo, masalan. Dati, 8 years ago kami. TV. Oo, yan. TV 5. Wala ko nung TV. Okay lang. Okay lang. Normal. Ito dati baga may nag-lead po, may nag-lead na boys. Hindi mo sumunod ko ang dati. Pero dito nang walang kasama. Sino si Leo? Pero, ano man yun? Leo, David, Dono. Ano ba? Dito yan. Yes, Arnold. Dapat naman siya ako din. Pero may matyo pa mag-sagot yun. Nakatawa na ako. Versus Slavan. Ay, ano lang ilog pa lang si ano? Ronaldo Nazario. Ay, Ronaldo Nazario at 40. Oo, buhat na ka? Ronaldo Oo, ay, Nazario. buhat mo ka to. Yan, yan. Ay, online na sa isa. Online. Online. Dahil online.
Versus Zlatan. Yun siya. Zlatan. Zlatan. Hindi bang kay Zlatan? Bilib ka yan. No? Ang idol mo. Hindi naman natin. Bakit ba si Daniel Ronaldo? Kasi si Ronaldo, mga nasa dati mo. Pero ngayon, ano na sila siya, ano sa ulo. Ay, nagpupunod siya araw mula na, ano yung alawan. Kaya, hindi na siya. Apa, ibang may apalitan sa ngayon. Ako din yung kasi. Hindi yung setting. Ay, 16, 7 ka. Hindi ko nga magagawa. That's ay. Wine. Oh! Then next month na. Lumay na Based sa theory. Based on Punta na siya sa shopping. No? Shopping. No? Shopping. Hello. Nagabira sa boy. Say it. Bako mo. Ay, bagay na si Dano pag nagkana sa inyo. Madaan pa, nag-iirang si Dano. Mahal ko may kamay. Paano kung nanggalang sa inyo? First kilo. Ay, dahil, then, Paano kung maiwas ko sa celebration. ano? Maiwas ako sa celebration. Celebrate pa natin nag-aaral ngayon. Tapos nag-aaral ko yung practical boy. Nag-aaral ko. Tapos nag-aaral ko yung photo. Hindi ko na na. Bigyan mo rin. Wala. Ganawan na. Araw pa, no? Nagkinamahan siya. Pagka nagsisigarilyo kasi nagda. Ako, nandun ako. Ayun, sige, like, ay, ano, like,
Maluya pa. Now, dati yun yung paborito ko. Sila. Iyo ako din. Sigurado ko. Sila ang professor. Bakit? May school na igong professor. Gago sa sorry, malis ako sa college. Gago, bumabalo pala. Big government ka. Hindi malis kasi ako may... Iwa ka. Kaya na, iwa. Sorry. Bawi ako next game. Manunod lang ako. Bawi ako next game. Pangalan ba ang Vincent? Sino? Vincent Kennedy McMahon. Mag-ina pinapilipin ay sa sobrang tibay mo ngayon. Halimbawa, nadrang ka sa NBA. Sa sobrang tibay mo na pwede kang mag-pili. Pwede ka pwede and mag-pili. Liquid. Para kumain. Ano? Kaya kumain. Ha? Wala ko din. Maluya man kami na rin. Kalaban niya nito. Ano mo? Pwede sa iyo, isa yung pinakabati Paday na drop sa
champion ng Tabo Golden State Warriors. Ano yun? Ilang million? Anak nila ako. Mataba mo mataba. Oh. Ay, hindi na makabao. Ano? Ano mo, balik sa ilang million sa peso nakaano sa kanto. Pati mo mag-consider ko sa trabaho. Sa trabaho. Ano eh? Gusto mo. Uy, mga boy, di niya. Ano? Hindi ko. Hindi, mag-edit na to pa. Si Artis din yun. Oo. Yung Rangers. Oh. Kaya mo ginibo. Nagkakato mo ba? Sa baba? Ilan na yung... May imagine. Hindi sa rin ko daw. Binaro. Black lives. Ayun yung kamalit at sasali. Malipat sa sasali. Sa naglipat siya. Tapos lagi dun sa mga kabalot. Malipat sa akin. Kabalot. Siyempre, hindi siya nila po. Ilaw. Paborito mo. At kung sino paborito mo. Study. Then, paborito. Ito yung pangalan ng campaign. Wala yung hand at ay pangalan na ito. Kaya kung nga,
Titik. Yang ke Montoro. Itu telepon. James like ya oke kita sipin number Ako ko naman nakalaban ikaw kailangan sila para ito mas Carlo. Ito kung ano lang sa ano, sa Biak sa Titan. Nakapangit sa self-expression sa pagkakas. Yung sino ni Robert Van. Si Kevin McKinney, si Kevin McKinney. Ito ba yun? Ito naka-18? Oo, buo. Taglaw-law-law. Ay, doon ilasok na ako sa kanta mo. 16 months. Exhibition, nag-basketball natin sa Big Shot. Pero about 10 days, si Baby Paco. Oh. Ako po. Then, one walay na ako idol ah. Meron, dalawa idol. Nandiyan tayo. Ang hint, may pangalan. Okay, close to Ilawon mo pa.
mati, bidari na mo, tira mo yun. Tapos sa kanila, sugar. Yun. Nagpupo. Siya. Sumunod ang scoop, idol. Scoop. Ito. Yes. Tapos tumuwan sa India. Ay, Ano nga naman yun? Civil defense. Siguro. May ticket. Revision it. Ewan. Ay, mo talaga mga idol. Kaya ba? May manarang. Ba, idol, oh. Ano rin ako. Tulis muna. Sumarte rin ba? Sa American football. So, ayun. Natawa ko ka. Mga idol. Mga kapatid, Mga idol ko na rin. Ito mo. Yung makukuha sa papalit. nagkita dito. Ha? Ito ba siguro? Kailangan ito ang sniper ko. Lo, ba't daya? Bye! Ano eh? Saan nila kanina? Sa pangalan. Ha? Papalit na ako muna ng parang pangit ko. Kahit ka po. Aga?
Isa. Nakuha mo na ako ng nag-attend din ito. Sige, iwan mo na ako. Okay lang. Nagkawat siya. Ito ko balik. Alam ko kayo ito na ako. May makawan. Ang team, masarap mag-road trip pag nag-gasolina. Ayan, bilis. Ulo, wala ko. Baka sagasaan ka yan. Baka dito din. Baka dito din. Hindi, ayun. Dito ka tayo ng motor. Ako ba, ay dito? Putang dito. Yan ang ibaba na. Dito ba nag-get Mayam. Down. Wala may isa pa sa. Ayan, pinakikot ka dito. Nice one. Galing naman yan.
Titip mo. Tip mo dyan. Tip mo. Ano, wala ka to. Para mabigat. Motor. Wagad ah. Takbo. Bagi. Oh, i-invite kita. Huwag mo nga ako. I-invite kita kami dyan eh. O, at kita ang ship mo. I-invite kita. Ay, ay, sali daw siya. Ang ina ay blue action disco. Ayan na. Alam, di ka na mag-accept eh. Wala. Wala na nag-feed. Ito, Alice. Ito. Ang kinakaya ng babae. Napaka-alis nito. Ano po sa ginagawa? Una pa yung sa baba. Ay,
siya natin. Tapos, ano ulit ng VIP? Diba? Meron din ako, ay gago, wala yung VIP ko na ito. Ba't gano'n, nawala? Ay, iba pala yan. Ano pala yan? Hindi, ganito rin yan. Oo, PUBG. Meron ako niyan eh. Meron ako niyan. Meron ako niyan. Sai, tara nga dito, Sai. Sai, tara dito. Sai. Sai, dito. Sai. Ito ko. Number ano? Number 3. Sai. Oh. Kapit ka na. Oh. Oh, tapos marami rin kalaban. Hindi, si Sai mag-day. Si Sai ang mag-division kung saan. Siyempre, dyan tayo maglulot. Ano pa gagawin dyan? Ano daw? Ina mo, padami ka muna ng VIP mo ah. Ano mo, gagana mo. Hindi naman kita maintindihan. Dami mong gada, di naman kita maintindihan. Ano ka ba? Ano daw? Ano, di ko maintindihan mo. Nagnagal kita, di ko maintindihan. Saan ka rin mo ba? Oo niya ako pinatawag. Ha? Ano daw? Sa to, open. Makawat. Ay, kasawat. Ayun na daw sinasabi yan sa'yo. Ay, hindi mo bigyan trip sa akin yun. Oo niya ako sabi mo matibay. Gusto. Matapos na Madam Pene, si J.O. Nagalit si J.O. sa pero break. Iyo. Nagalit siya. O, sa Japan. Layo mo na wala tatay. Nakabila ako sa'yo. Ano, pinaglalaban niya.
yung bayad. Batiin daw ako. Batiin mo ako try 1v1 sa custom para malaman ko sino pa din. Hindi wala lang tayo para ano. Hindi mo na tayo, ito na lang tatawagin pa din. Hindi ko, sandaan, makipag-ambing na tayo. Alis mo ba? Guys. Ang ingay mo bata pa. Sino ba yan? Ang paglaman, bumulok. Ingay mo. Ang ingay ka ako. Ano? Gusto ko
eh, dadanan daga. Ang ilang binubuhat ka nga lang dikit, no? Ay, ay, dali, ang sakit ng ano ko dito. Ang ano. Bakit wala? Ay, mali ata sa idaan niya, Sai. Dito na dapat kayo dumaan. Kung inoong ito ako eh. Nakalo ka pa na Ang layo niyo, Sai. Saan? Walang gas. Ay, may gas kayo dyan? At nga, pre, kahit dalawa. Patango, patango. Patango niya na ako. Ang nilang yan. Gunshot, ano? West to 85. Papunta tayo na northwest. Silip mo ba, Dai? Sige, tara, tara, tara. So, ikutan yan sa'yo, ha? Ikot ako dun sa may ano, mag-ikot ako. Mag-ulit ako na natin. Ulit ka. Patango ulit sa'yo, patango, patango. Patango ka. Ano talaga? Ano talaga? Yan po, ano nasa building pala to sa'yo. Pasukin ba natin to?
Guguloy ko lang. Diba? Uy, gago! Ito na sila sa likod. Gago, ang dami. Putang ina, dami sa likod ko, gago. Inaabangan lang pala ako lumingon. Tatlo. Ewan ko lang, baka isang fire team ata yun eh. Ang ina, ang dami. Ay, gulat ako. Nagulat ako dun. Ayun o, isa kaya daw. Ayun, gulat ako gago. Gago na sa likod ko eh. Para akong Jose Rizal eh, nakatalikod. Tapos pinagmaparel. Ang daming pumarel. Jose Rizal ako dun ah. Ayun ka na kumain. Say, low ka ah. Baka mawanig ka. Ayun o. Ang dami eh. Hindi mo ka bumaril sa akin oh. Ang dami eh. Yung si Rizal eh. Ayun o. Ayun o, sa harap mo par. Joker, ayan. Uluwan mo. Paano yan sa sumay man sa ngayon? Low na yan, guys. Wala atang pang-ibigay. Kaya yari din eh. Ayun na sa'yo. Ayun na. Gilip na. Ipapasa ko sa ka. Eh, ako si Rizal kasi ako dun eh. Gulat ako eh. Ako sa suot mo pag yung Tunay na may love ang money sa bawat. Rizal Madala. Uy, idudul mo na. Paano ba? Anis. Kaya kung Idudul mo na. Hindi, okay lang. alam, Ako lang concert. paano Sai, dudungo ba kayo, Sai? Dudungo kayo? Gusto mo? Sai, dudungo ba kayo? Magbili ba ka? Sai. Magbili ba ka, Sai? Dudungo ba kayo? Ito niya, ano? Joker? Duduwa ta kayo eh. Basta baka magselo si Joker. Happy day. Bye-bye. Alam mo, duduwa kayo ni Joker. Ayun o, si Joker o. Ah. Akala ko ba duduwa kayo? alam mo rin? Ay, iwan. Kaya mo. Mag-iingay na naman sa mic. Ito ka na yun. Mas na yun. May nauwi ba?
Say, tara dito. Dito na ako. Ano sa akin sa'yo? Puta, nag-give lang naman yung ano. Nakapamagal ko. Ay, Anong bata yan nag-give? Say, dito. ay, sige, gano'n. Ade. Dito, Say. Tara dito, tara dito. Masarap mag-picture. Ah. Ah. Secret. Ba't pupuntahan mo ako? Chillax ka lang, di ko aagawin ni Zay. Di ko aagawin ni Zay, kahit chillax ka lang. Sa mga picture na kayo. Iyo lang si Zay. Chillax ka lang, di ko aagawin. Doon, Zay. Pero ang tanong, gusto ka ba ni Zay? Yun lang. Anong pin? Part 4 o B? Ang tanong, gusto ka ba ni Zay? Puta ka naman. Eh, tigil-tigil ka na. Dito, ang ina mo. Ano ba punta na backpack ko? Oh my goodness, na-drop na siya. Eh, kaya ano nga ako kahit 4x lang. Hindi makita mo. No? Yung ano, kaya naman pala ng sniper. May na yung bus mo. Hindi, kaya ko ah. Sana to first show. Yung kaya pala ng sniper. Baka naman. Teko. Kaya bamba kayo, bakit? Hindi ako kayo sa ano. Kaya, wala siya kayo. Kaya po, wala na pala sniper. Uy, gago! Punta dito, Joe. Tara dito, tara. Sige, lapit. Parang kawat na. Sa may taon ko ah. Joe, pelam ako ng scoop mo. May scoop ka ba yan? May ano ba yung ano? O dyan, sa yun. Yan o. Nagpapapansin siya. Malago na sa akin. O dyan. Tawag ko.
Kumalyo, pre, supportan mo dyan sa kuya naman po. May nagdadaan sila. Hindi tayo isa. Tayo sa hindi ko, nagtitray. Nagtitray. Okay na kasi meron ng taas. Joker, andito sa taas, oh. Ayan na, papa dyan na. Andyan na sa baba. Tao ba yun? Bumpan niya. Webpan. Hindi mo magalit sa akin ka lang. Out na. Open man. Yeah. Number. Dali pa rin na natin. Alis ka na, Day. Open man sabi sa wakan. Mag-stay ka pa. Dali pa lang. Dali pa lang. Open man sabi. Ibubuhan ka. Mamahawa ka pa nga. Diba? Diba? Huwag mo na nga Sa ano? Very good. Day, ano muna kasi ah? Duo muna kami ni Joker. Gusto ko ay duo ni Joker eh. Ayaw pagbigyan. Ay, gawa si Joker. Joker, gusto mo makarinig ng masakit, Joker? Ano, dinudumo ko niya ni Sai. Ay, kawawa. Dati, maluya ka ba? Kasi mga ni Sai. Ano Joker, dinudumo ko nun nila eh. Friend ko nga yun nata sa FB, nagpansin. Ay, kawawa. Gagawa, maya pa ka, Joke. Joker, maya pa ka pag already guys. Baka mag-check mo. Mag-video record na. Sa si Joker ngayon, hanap ka muna chicks. Ako pala dito. Maghanap ka muna chicks, gago. May inaantay ako. Inaantay ako sa akin. Sabi, ano ko, Joker? Ano, naduwa ako ni Lisay. Kawa ka, Joker. Ako binaduwa, ikaw hindi. Maghanap ka muna ng babae, gago. Binantay kasi ako.
Si ano, Ayumi. Ayumi! Gusto niya duo lang daw eh. O, duo muna kayo ni Zay. Maranasan naman lang maduo ni Zay. Eh, gago, ayaw ko yun, Joker. Oo. Halimbawa, may 32,000 ka, anong babakalin mo? Ano rin naman yung Joker? Takina mo. May naantay ako. Ito, duo kayo na ito. Si Black. Kaya mo ba? Ito babae na lang. Tumata ng babae. Ito. Ito kita. Sinakawan yung menu mo. 5-1. Nagkaya na ako lang sa wala. Kung mga minutes pa, no, nag-iisa ko, Hanapan kita, Joker, ha? kapag pinakasay ko. Gusto ko maghanap pa. Wait lang, siguro pala ko. Ayun, okay. Hindi na, hinahanapan kitang kadugo. Ayun, Jo. Hello? Hello? Bolsar! Dulo kayo na ito ni Joker. Dulo kayo ni Joker. O, kampi mo pala yan eh. O, kayo na muna, dulo kayo. Wala na ako, natapos na ako ni Silo. May hinatay kasi ako, tangin mo. Ikaw, pero sa ako. Wala, petkin. Hello. Nasa, ano, Wala. Sa class, matinoy. Million. Yan.
ina mo, Joker. Ano nga ba? Ang ina mo. Ito, wait lang. Una. Ang ina mo, Joker, ha? Ikaw, ha? Nababakla ka na, ha? Eh, Magdaratak na. wala, hanapin mo lang dun si ano eh, si Zay eh. Wala. Ano, pagalitan na kami Zay. Wala kayo ay. Hindi nga. Hindi nga. Sa ilan. Guys. Ah, yung ino mo ah, namabakla ka na talaga gago. Baka naman, ayun. Ibakla ka. Ang ina ni Joker, ang kulit. Ang ina na ito eh. Sabi ko nung ayoko na sa tao. Ikahan mo. Parang pangarap. Sino kailang ito si Joker? Nababakla eh. Ito. Oo, gumawa kami. Inyo na lang mo pa. Ang ganito eh, masyado mo kong Ang tag, ano yan? Hindi ka pang bata. Ayan, no? wala yun. Ay, salamat. Bakit ba? Gagawin sa kanila. Mother. Wala ka din sa likod. Pera. Wala ka din. Ito ba yung isang bulot ba? Ano sa akin?
lang nila yung desire sa akin. Ha? Ayun daw, pag-ituloy sa'yo. Diba? Ah, yung 4X. Ito. Oh. Walang daw. Ayun daw. Ayun na par, hindi yung 4X par. Nasa kanya na par. Ano yung kayo? Bakit yun? Hindi mo na pa. Shit, wala akong na. Volleyball yun. Ayun, mag-cover. Ano, anak ko na. Speed ka.
Ikaw, tinagawa din may sakta ka. You will go there. Grabe. Alam mo ba yung itatapos ko na diba? Yung lalaki. Yan. Ito. Ito. Nag-ibig ko mo. Ano? Hello, gumalaw kayo gago. Parang paiko. Ayun yan. Ay, bahala kayo din. Hindi kaya. Small. Small. Ika na. Siyempre, gano'n ka pa mga wala. Voltage.
Wala. Wala. May patanda. Bigyan ka ng lahat. Maling sa agad. Salamat to. Dalawa. Konti lang naman. Pagkakaya kahit sa kabuha, kahit sa hindi ano lang o nakapili na. Mali lang ako mga Konti. Ibalik ko na yun. Kita ko muna sa kanal sa ulo duman. Saan mo na ako pa kanyang anak? Bukan loh. Ay.
Nakuha ko yung new pet. Yo. Sa weapon pa. Dua ng weapon pa yun. Uy! Dua ng ano ko. Sige na. Mayroon tayo. Ika na. Pero ipadala mo sa bayan program. May pa-ulitin na lang doon. Jangan di bisa kalau kita Di para daw na di mo na natin di mo na natin good ba? Pero lagi mo. Ha?
Sabay ka na. Sunod yan. Wala ka naman ako? Sabi, ano ko lang ito.
kunin natin yung ano, kunin ko na natin si ano. Number, wait lang, ay 3. Ay, sorry na ba? Ay 5. Tara. Ano tayo? Ayun, may lumalawan yun. Yung natuloy, bintana, bintana. Yung natuloy, ito may bintana, ito. Hindi, ako pa pala din ito. Ay, kaya ano? Hindi, ito ang naman ba rin ang ayos nito. Pero dito sa may malapit. Sige lang, saka yung paparin. Diyan pa rin. Ito lang, may kakabila na. Ito mga kabila. Ito mga kabila. Nandiyan na, nandiyan na. Nandiyan na, nandiyan na. Wala mo sige ka. Ay, dito. Ayun lang, bababa yung isa. Kabila na kayo. Bumubomba sa inyo, ha? Nandiyan na, may papalapit na ulit. Nandiyan na, nandiyan na, nandiyan na. Dito may sumuko. Meron pa din, ha? Meron pa din, ha? Tumitanggo ko. Kasi nakatayan. Wow, ito na ako ng mundo. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na. Gusto, sabi na lang yung ano, kalaban. Ayun. Nandito. Tumitanggo ko. Dito, meron. Ha? Bumubomba, ha? Lalakoyin ko kayo. Lalakoyin ko.
Bumubong ba dyan eh? Basta may tango. Dito may tipo. 8X, sino may need ng 8X? Ayaw niyo ng 8X?
Tara ito. Oo. Ayun, ayun. Sinusunod. Makabili ka. Hindi mo. Ang galing mo bawat pagkain.
Yung mga babae, sunod sa akin, ito ako, nakapanda. Nakapanda ako, nakapanda, nakapanda. Nakapanda ako, nakapanda. Panda, panda. Sunod sa akin, yung mga pet lover dyan. Sunod sa akin, yung mga pet lover. Sunod, sunod. Ito tayo. Idol, all may ka na. Kaya makapagal tayo. Mag-trash talk. So, makalaban si, Mami Ocean. Ocean Mami. Mami ba? Ito si Ocean. In-invite niya ako dito eh. Hindi ko tayo mag-trash talk pa. Ayun, no? Sabagay, yung mga babae pa naman. Kaya, kakayanin nila natin ito. May anyway, may anyway. Meron, meron. Wala. Kailangan ba? Utang lang baril pa. Ikot apat tayo dito. Magkabilang mo na lang pa. Dito, dito. Oo nga eh, ba't kaya po sila? Okay. Hindi sa akin. Kundi yung sa akin, box yung apat, kaya parang yung namin. Pero sa akin naman, ano? Pero sa akin, ano naman? Full naman yung ano ko. Baka ano lang, bag lang. Bings, tara Bings. Bings, Bings. Update muna ako para na may nakawag.
Yung nag-ano sa dalawa ka. O yung maligo. Yung maligo. Tapos daw. Kasi mo. Amoy nga. Aamoy niya nga. Paamoy niya nga. Pre, patutungan ko pre. Pre, may lahot. May ako bago. Patay ko na siya. Udol ko na yung isa dito eh. Akala ko sumunod ko yun. Dito ko kaya kapag. Ito na oh. Patay ko yung company eh. Kalawat sa kulit ko yun. Sabi ko, sabay-sabay na mga galaw. Mag-isa lang to, mag-isa. Rational. Mami. Hoy, ano mami?
Ano ba ako? Anak, hindi na kung pinagmaninas namin. Ganun ba yan? Kasi ito na-display ako sa mga naman. Aga?
Hindi ako kaya. Oo. Sige, sige. Hindi pa naman dumadating yung inaantay ko. Wait lang ah. Palit lang ako. Oo, nagpalit lang ako ng outfit. Tapos kailangan natin eh. Ha? Oo. Oo. Hindi mo ko daw. Nakamute pa lang. Nakamute. Download na pala natin eh. Hindi namin tulad itong magayon. Pwede pa ba kapag ka baka mabuit ka. Detail. Detail. Ha? Gago, akala ko ba Bayside? Ano? Ay, ano nyo? Grabe, hiwa-hiwalay pa. Ha? Gago. Nicole, may kalaban tayo isa. Ano? Tapos na baga siya May kalaban. nagsigawan. Mas magad ka, para di na makakalat. Sino ba? Ano? Padungo mo na? No. Wala, rush ko na ba? Patay, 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 patay. Ano ba, gulat ako nasa likod ko na. Hindi din. Gulat ako.
Ako na kayo dyan. Uy, shit. Tama na. Bago, sa likod ko na pala. Pag pinya siguro. Hindi lang, sa loob. Upod, gano'n. Sige, Nicole, okay lang yan. Rush mo na. Next game tayo babawi. Hindi kami. You know. Hindi, rush mo na yan. Okay lang yan. Okay lang yan. Kahit magkano. Bawi tayo next game. Ganyan mo. Sayang, hindi tinamaan.
Nakatrato. Wait, kanina wala. Deliver ko nga. Ano ba? Buwang butir. Marami ka.
Well, dito pala sa gilid ko. Iwasan nga dyan ang... Po, dito pala sa gilid ko yan. Hello po. Okay na yan, okay na yan. Hindi ko nakikita. Hindi pa yan. Dalawa yun, dalawa. Domingo mo niya, Ade. Salamat. Ano yun, dalawa? Dalawa yan. May lang. Ade. Ay, gago. Sino? Yeah. Andiyan mo, Meo. Sige. Sigaw siya, andiyan sa may baba niyo. Ayan na. Rashid, ay, sa may baba niyo na. Pumasok na dyan. May Rashid. Rashid na. Ano yan? Hello. Hello, sa baba. Sa baba. Tumulong.
mga makina. Kabisado po ano. Hello? Kawitas na. Nasa may bumungan na. Yun nandito. Wala na. Ay, nandyan. Ayan, meron pa. Dito. Ang ina. Ina ang ina. Kaya lang, ginagawa niyo lang. Mira, sa'yo, Paul. Ginawa ka na, Paul. Paul, ginawa ka na. Pera sa'yo. Sa'yo mo. Pera. Sabi mo ako lang isa, Paul. Ha? Sabi mo ako lang isa.
Bal mo. Tatlo. Ano? Sa one, out na. Okay na. Balik ko na ito. Na. Punta ka ba sa baro?
Coco or basketball? Wala isa lang. Wala isa lang. Meron ba doon? Papipiliin ka ng dalawa? Pipili kasi ko, tapos dalawa pipiliin ko. Meron ganun. Wala. Isa nga lang pipiliin mo eh. Sana yun. Sana. Brown. Alright, kunin.
Laro ng ano ng ML, walang paalam. Mishi! Walang paalam. Ako. Ito, doon pa nag-check sa account ko ah. Medical na namin bukas. Grabe.
Ay, pagpag. Wala nga nang pinag-ito na yung mga pipili. Lubang.
Minsan mo, kakawa kong madaya, minubus. Hindi ba? Hindi. Dito, palto mo. Naging river ka na nawalan ako.
Nobody wanna see us together. Nobody knows about you. Ako yung pulo ko. Ano na, naiili ako. Ay, nobody wanna see us together. Dahil manaka. Alam, hilingan mo mo, kaya hindi ko na kaya. Nobody wanna see us together. Nobody wanna know. Ay, sana. Natulog ang nag-aabot sa akong luya. Maulad na naman sa sasat na umuya. Sa lubog, ulo, walang tawag. Nobody wanna see Suaku, pangalan ko po niyo. Ano ka ba natin yung bago? Suka ka doon ako. Yung flower. Kasi sila, hiningan eh. Dali, dali! Hello! Hindi ko na galit ng nakulak na. Kasi ko na lang. Pero wala ko na. Nobody wanna see us together. Bon! Bon na alaman. Iba din eh. Ikaw. One thing about me is that something like oh my goodness. Wala pa kung nakakain nila ko lahat. Shit! Gago talaga. Nadaw na ito sa radyo. One! So, sige, lako lang. Tinong ko Sige, tuwang ko kay. Isa na ikaw. 130. Magbot ka, mag-inugan ka. Bastard sa to. One! Tanga na yung nakapalistasyon. Sana sa dumang sa Firefox. Firefox. Gano'n sila kayo dumundan na pa dyan. Kasi parehas naman sila. Kung paano madalas kapit yan. Hindi. Parehas naman sila. Ilan mo?
yan. Ano ba pa? Ikisin mo! Ano ka desisyon? Ano ka desisyon? Ano ba ba nagdala ka dito? Baku! Ano? Load! Uy, bawal di ka na talaga. Kulak yan! Ano kulak ko? Ha? Buhay natin sa dito ko. Nasiga na rin. Ikaw, malito. Ano ba nga naman? Bo. Ito. Bo. Yan. Lagi na dudulog. Lato-lato. Tapos kagari-gar-gar ka na dito. Ano, gusto ko yan eh. Doon to ng dudo. Dito ka nga itong dudo. Ang bubayi. Ating bubay. Kuya, di ko.
tawagan sa dito. Oo, ubos na yun. Marami yung pagkakas. Kung pangalakad na lang sa snow. Uy, wala ba si Kote? Dominic ulit. My prayer. Nadala ako mo. Mas mo dito na yung sense. Ito, sobrang lang. Ako, yun man. Wala pa. Sige ka. Ako yan o dali. Yan. Ano pa? Puro galing mo. Wait. Ay, Magyo. Ano na ako, Spider-Man. Ako mga inilumin ko pa dyan. Hindi ba nakalog din? Ano, bubuk baga. Lumaan, pero marami na. Maganda na lang. Ano yun ito? Buta yung mahal. Tadi mahal. Batik bitis pakai jangkau. Kalau kayak ini kayak kembali tuh. Terus aja lu. Kalau lu pernah mereka, mana pernah kamu itu may kakagin sa'yo mo. Wow. Ano naman? Magagamit mo sila ka ng tao. Mag-green ka! Isa na iyo! Wala na mag-green. Hindi mo nakakagin sa'yo. Nakakagin na sa namin. Ang mapanakakit ka. Ang masakot. Kaya na ka. Pati manunin, alin ka. Para hindi marunong maninig. Ala ko, mabudyo pa daw siya. Ikaw pagadan magsasadiri niya ka. Yang may balik. Yan, tanggal po. Yan. Uy! Gano'n na ba niyo? Pinakaray mo. Rabak na rin. Hindi dyan na ulo. Magkaki. Pakarambak na. 650. Easy niyo? Ha? Easy. Ito, yung account ba ganito? Yung pinalitan Pinakaray ko. mo. At ikaw niyo? 750. Pero kung ang gusto ko, para pinasa ko yung pagmamahal, 750 ka. Kaya ka nagbabi at Lazada. Dahil yan na, di ba sa may 7-Eleven? Ah, sa daw? Oh, Ayun. Alice Well, Tio. Tio. Ha? Alice Well ang pangalan mo. Orling. Umor ko mo Tio ang ano. Mahal mo na galing, kumpara sa, ikaw pa kalang ko sa Ligaspi. Ligaspi pa kalang ko, marako. Sa Alice Well, may baraton. Lumahat mo pagkaran ang quality. Bumagad mo Tio yung laptop. 8K. Hindi ka na yung pagkalang laptop na tikitan. Hindi, sa mga nirepair na lang. Nirepair na. Dahil mo may araw kung silang taon na yan na binaki. Bago niya yan papata. Yung informatic ko yun na yan. Ano na yan, Japan Surplus. Slightly used niya. Sabi mo sa dyan sa slightly used. Siyempre may papata. Okay.
Ang edad kaya kan, hindi ko kasi ko kaya. So, Para na. version kang processor na pigamit. Akong kada taon pa, no? Pero man ang cellphone, kada taon Mag-upgrade, tiyo. naglulos yan ng mga bagong ini yung model. At itong model na ito, pag kililing mo sa Google, aram kung try siya, kaso anong tawag nito? Sila po din tiyo, mga Windows 10 dolar niya. Ako, Superman lang yan ng Windows 7. Ang aram mo dyan, processor, so Intel ngayon na i5, i6, i7. Yan na i3, i5, i6, i7. May pigabot yan na generation. Ang pinaka-ingat ka na generation, first generation, mga 2001. Tapos kada taon, sigiwan niya na version. Kaya, yan, ang generation niya, 11 lang. Ano na, i5. Kung nga magalang sa i3 na first generation, dahil naman nakamusta pa. Maka 2001 pa binakal. Isa lang taon na unya. Tapos yung mga bagong bulat nga, they are Oo, generation 11 Hindi ba, lang. ano, frame. I-release na version. Makamulong. May frame ba ko yun? Inabot ko ba yun? May bang Ang pinakang barato mo niya na mapakalula ko tapos na ba na maray-maray. Napili mo kung magamit talaga, yung pangkalit sigura, pang-excel, ang maliit gamit din mo sa Microsoft. sa baga so PowerPoint. Oo, dapat ano ka mga at least nga 10 generation ang ano mo processor mo. Tapos ang RAM mo, ang memory dapat wala, sa man ba ko nan? at least mga 12 gig. Tapos ang ano mo, ang hard disk mo. Dahil naman kayo uso mo niya ng hard disk, ano gawin dyan, SSD. Sabihin ko na sa marabato. Ano pangalan siya kay mama? Ano pa naman? Eh, kaya ako kaya Lenovo. Ginilang mo tayo. Lenovo, magkano Lenovo? Giling ka kang mga Lenovo. Kung si pala yung team ko, hindi mo ba Maray na brand ang Lenovo. Ang HP o galing, mahalo mo. Kumpara sa Lenovo. ay iba niya sa papalag. Dalaw ko. Sinubuti ang magay na walang tao. Kumbaga, tama sa presyo. man. Ako lang na daw na dali marot. Ang ano pa daw, Lenovo na, ngayon ang punta. Pag nag-log ka sa website ng Lenovo, di po siya nagaroon na i-check niya ang computer mo kung ano ang diferensya. O, ang ibang laptop, yun tayo ka. Sinubuti. Basta sinubuti yung laptop mo, kaya. Tapos may ano nga, Nawatin mo kung nalali na tiyo. basta na ka magbakal na Alumin ang bahay. kaya itong ang generation niya, kaya 10 pababa dyan, 9 generation. Hindi pa ano, Ano to? 9 generation niyo. 9 generation niyo. Apat na taon na yun. Tapos kinuha rin, hindi pa rin ang pamilya. Pero, Pero ini-intel, uyaw ka dyan. yan, mga i-ND yan. Kapag yung beauty, sabi. Salamat tiyo. Sinubo. Oo, tiki pero, oo, nagbibindi ka naman hindi oh. May fountain. May fountain. Oh boy, pampalit ka pa dyan sa ano mo, sa wallet mo. Kasi, ano si... Pampalit ka sila sa dalawang tingin. Wala naman po siya, no? Balik mo ganyan, dalawang 50. Wala tuloy akong ginagawa sa madala. Wala tuloy ako. Come on.
Pwede sa buhok. Lang na doon na. Mga dulog ka. Talaga yung. Nagrarayok ka. Murag mo din sa kalikod mo ko. Tigahabol ka. Basta may tubig pa po. Murag mo din. Oo. Wala ka ba? Tubig kaya ka ba? Nawala ka na po. Ayun po lang. Bakit ba ito bukaw? Ayun na. Oh, ganda. Man! Ayun na lang po. Baka 900. Mga 200 po. Yang nakakalim kayo Pampalo. Ikaw na binubukan. Hindi, may katago pala yan. Pare, hindi rin rin yan. Yan, pa. Kasi ba pala mo, pagkiling niya naman ito, anak niya, pagbalik niya, buwag duwa, nadoon pa niya,
Dapat kayo siya pabalik sa bumunta na kabit ang naman. Pabalik sa kita. Out na sa pool. Ito pa lang. Din ka na. Bataon,
Iba pag kaya nakalit sa sapat. Ayan. Grade. Magdadali, gumawa ba? Okay, ganda ba? Wala nga na. Tip pero. Tip pero. Tip lang naman sa ano. Sa sobrang din. Kapal. Yung mga kali. Ano, isang dasaga o dyan eh, na exam? Anong exam ng dasaga o dyan ang exam? Dapat mapakasira? Napakasira na ng sira.
Sa tao, wala magagawa. Karena memang sudah memiliki. Yang penting bagaimana sih kasi ini menjelaskan kita tidak. Ano ang pagkakataon? Yung mga pagkakataon. Ano, pag nagpapagkakataon, arong kada. Ang tapos doon ganda. Binuyan mo na, no? Binuyan mo? Kaya ang magirawa ng bumati.
Ball. Ah! Oh. Ayun yung mga gadasa. Oh, Charlie! Charlie, no! Charlie! Oh, Charlie! Paano ko lalalayin? Paano ko lalalayin? Dominic, siya! Dominic, no! Dominic, paano ko lalalayin, no? Paano ko lalalayin, no? Dali! People! Hindi ka talaga. Hindi ka talaga. So, so,
Kawan, okay.
Molagin siya. Gawin. Good mo. Kaya ano, gusto ko. Hindi ba ka lang talaga?
Open ka pa rin. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano sa pera? Ilan din? Tinapuan ka? May buko? Ha? May buko? So, mo po. Buko ko lang ito. Kaya natin, di pa ko yun. Ako lang yun. Huwag mo rin eh. May tatawag. Ako man malipo. Yan ang pinaganahin ko. Ito ang pahin ko. Ayun, may Alam.
sila ng tao. Ano ba? Ano? Ano yung pangalan mo? Sobra. Ano lang nakita siya? Diba? Sarap. Pinta. Ito ko yung pamilya ko pala. Ayun, may anak ko, may plastic siya. Sino? Ay, dito pa ba? Ano? Wala namin. Talaga na lang. Yun, baga ang two-fryer. Two-fryer ko lang. Nakulawin. Ayoko. Pero na. Ano yung pagdating ba sa'yo? Wow. Nakatulong ko sa Ay, ano yung ganda? sige. Ito na magkakaroon ng palaya. Naging kamot pa yan. Kunya na dito. Mabiyahe na sa aga. Magkakaroon din ito. Huli na. Training pa sa naman, pildo na tulo. Ang bulan ka ng pildo mo. Pag nag-training ka, ang pildo ka, sarong bulan, bagong tao. Ma-issue ng bagong itin. Ay, mapinig ko dating itin. Ano yun ang itin? Sarong bulan. Eh, walang pagkakam. Hindi ka. Yan, ang sakang. Bukibo na nabago ang pangaka.
Mapilap ka ng ano, sa bangko. Pag-ano ka? Ay, kung ba, hindi naman ka. Hindi, kung naman ano, 5 kilometro. Sabi, kung sa iba, sinigin ko, 5 kilometro, sabi ko, ay, isang pa. Sigma, siguro, 3-5. Pero kung yan, makakakot na. Pag magbabago ng karga. Diba? 75 naman siya lang. 75 naman naman sa dito. Hindi ko na pinili. Buto. Ay, kasi ko lang. Buto. Saka, ano. Ako na naman. Balik ako na naman. Tayo ni Forza na. May naman mga kung paano kan doon paglabas ito kan dun ito. Yeah, makasama ko na. Kaya naman ano, kating ko. May wet flower ka pa. Kapag tayo ka nagpulo, masasok ka naman. Sige na po. Nagkaroon ka. Ako na kita ka naman. Parang taling-taling siya. Pwede mo na ng tao. Tayo na. Dukulo na bagang nagreklamo. Pinadap ko sa pulis. Hindi pa lang sa pulis. Ito ang mga kota ng pulis. Para yun ang bubay. Pinadala ang galing ano. Kuning punerarya. Ito madatawag yun. Pipigil ka sa pulis. Siyempre, harap bagang nila. Makan mo ito kaya na 5,000. Naging ko dati yung gamit. Naging ko dati yung gamit. Dito siya nagbayad. Pinadala na siya. Ngayon tumanda po na rin yung araw ko. Ang dalawang kaya na araw ko. Ang gibon na kasarap ko ito. Ano makasuwa. Natin si 5,000. Kasuwa. Wala. Pero niya din dati. Wala. Kung kawatangan yun dati. Ito, buka ko lang ako. Para nag-upang ka. Wait, ako. Okay. Ayun, ayun. Sana mo. Gusto mo. Hindi, ang gusto mo sa'yo. Alam ko mga kaiskila nila na ano nila. Ako nga mo ang kita. Ano niya, pamangkin niya pala. Ito ang pamangkin niya. Ano yung sabi niya? Ang gina niya baga, okay na mo. Ano, kita. Ay ano, so pamangkin.
pamangkin niya. Ako naman ang pinsan. Ikaw yung ako mo yan. Pamangkin niya. Pamangkin niya. Ako naman ang pinsan. Sige, nagata. Sige, ka ano yan? Gata. So, ano, sinasla. Sige, mo na, diba? Saan yan? Kasi tatabangan na. May get mo ba? May get mo ba? Nagyan ako. Gulo na ito. Magaling pagka. Ang tagal ko. Ito ay video. Sino talaga?
Ako na, kumbaga sila. Ha? Trip. Natuloy. So, every ko nila. Natuloy. Nandiyan sa sabi ko, yan pa lang na yan sa, ay, sige. Information. Tapos medyo kasi ang napangalan na yung tao. Mapalagbalik sa kuya. Kasi mamayo lang sa nag-ibig doon.
Wala po sila siya. Pwede ba yun siya? Pwede. Bakol sa tapos kailan ko nga yun. Oh. Adi daw hindi para. Oy, bro, ano? Yun na. Sa bilang ko. Yun na kanto. Ano yan? Minum lang. Minum lang. Minum lang. Yun na. Malamig ka ba dali? Hindi pa Pinapadala niya sa ako. Nandiyan ako kako.
Kuya ka na nag-usap. Ito to ba lang naman ano? Kurti dahil ka. Ha? Kurti. Ay, baka, ito, ito, walang ulit. May kalay, may tubig. Kulit dito. Ako, may dami. Sinanggap na mo. Di ba, masanay? Kaya mo ba kayo kung mag-arap ka, nag-umpisa na. Contact mo. Ayun. Apa itu?
Late ako. Sa one. Okay lang sa to. Two instead. One. Hindi, ano kung hindi ko nga sila kung okay lang sa to. Open sa one. One. Okay, okay. Hindi ka mag-comment dyan, te. Mga ano ko dyan. Ang maganda si Nini na before na tapos later na ano ang open pa. Ako rin yung parang then, tapos later na. Pero mga dito kayo dito eh. Ah, Long. short, Short sana. short mo na 8 mo. Iba mo ng 8 mo. Iba mo ng Kung kakad mo na short, iba ako ka short. Ah, usapan mo na baby mo naman. oh. 25 pieces. Wow. Sahod? Kaya naman na. Tama yung ano. O yan, te. Yan.
Sige. Alam mo sa pagkakas, ha? Chay, what's not to chay? Ano ba? Hindi ka niya pag-ano kung sa birthday. Diyan, masipil pa niya mo. Sa Facebook ako. Not to hilap ko sila. Tayo. Ano? Tayo.
Ano yan, picture? Document? Resume? Kasi mo sa messenger?
Dahil mo pag kanyang, dahil mo pag screen niya, ano yan? WPS. Alam mo na kung ano yung Bluetooth ko. Ano yung Bluetooth? Sino ba ano, Redmi 8? Pangalan ng Bluetooth. Ayun akong short yan. Puro na lang. Pag-ibitan mo ganito ko ulit din. Pero mo rin, yun na lang kasi. Wala kami sa medical science. Sabi niya si Boss, kailan hindi, nagpumayot lang. Pero yung mag-arabu. Ano siya? Ano siya? Masal, naman na nila. 7:30 din. Ano yung 7:30? Gabi na. Kailan ang baga? Pwede ito. Tuwa ini, pero sa mga ito. Upload na rin lang. Kailan ito? Kailan ito? Ano yung clip ko na yun eh?
konti. Pero i-build ko to ah. Hindi, unang kayo po. Unang lang yan. Correction mo na yan kang word. Gusto sabihin, may sala yan. Kaya pagpalin mo, gano'n kayo. Hindi yun. Tining grade. Grade ko na yun eh. Laro lang. Sa Friday, pwede naman. Di ba? Ano ba ang tawag? May
tapos ako sa iyo. Ang hirap dahil nagkaroon attention na tumatawag ni Maria. Sabi madali lang kung madali ko. Tama na, marami. Kailan pa rin. Paraulo pa na. Naku, pati si Ma'am Crystal, paraulo. Mari ako daw ako. Hindi ako daw si Maria. Hindi mo yan. Di ba kung paano siya? Paraulo ka pa yun. Minus na po, ay. Kuya, bayo ako. Dahil balik ka na hindi mo na nag-isip kasi dapat one ano wow, ano maginibong po yan? Masalaman yung dahil ng tama. Parabas ako lang. Hindi lang ako sinabi. Parabas ako sa lahat. Ay, ano ba ito? Nakakabayan naman. Sister, ano ka? Hindi pa balik ko ni Madam Ian. Ayun. Dahil yung radio. Pero ba't hindi? Dapat number na lang. Kedua na. Tapos kasawa. Hindi. Open. Tawag sa Tapos eh. Nangayon mo tumagal ka. ano
yung basketball. Ha? Pero ako, mabilis na sila. May nabang mo lang ako mga napigala. Hindi. Ano? Nilo, matindo ka. Kung lato-lato niya. Payo. Pero kami, okay, Paul. Paul, okay. Medyo pinanay. Hindi ka makawa. Ano ba yan sa kanina? Hindi ko pa kami bigyan. Pa-edit niya lang sa dagat ng pero times niya naman. Patawag na ako. Walos na.
Sabi naman, mas patawa po kayo. Wala. Wala si ano. Iyo, isa. Wala. Dahil mo, ayan lang. Ang talo na po sa school ko. Duman sa Sabi si Rick, pag-gilis-gilis. Hindi. uy, Hindi na wala. Ay, balik. Oo. Hindi. Tapos yan sa baba. ang ganda. Tulo mo din. Hindi na ako nagtutumpan. Hindi mo sa baba po. Ay, meron po sa baba. Pero dahil, pero
Lion in love. Kailan?
Sino yung organisa sa mga? Naging bunda ka mo. Raymond dati. Ano ma? Raymond lang. Babaong? Warang yun eh. Hindi pala dapat katiray. Babaong. Pinman. Pinman siya. Yun na, hindi.
Oras mo lang lang. Yung ilang ko si Jay, yung Ano, pinangagawa ka na yung black shoes? Black shoes. Ito ang black shoes ka. Hindi ko na kami doon. Tangay ko nga. Ako yung kami black shoes. At ang maot pa, uniform. Uniform ang dapat black shoes. Hindi ko hanggang pang-squeeze ka. Parang nga yung nagsigaw. Pwede ano, pwede da ano, polo shirt. Ang ano, tapos ibang ano. Kaya ang black shoes. Uy, black shoes na nagsigaw. Salamat ko din yung jacket ko, may lang mata. Ah, wala mo yun. Nilip ko ko ito din. Ako may bayo din. Ay, no, ako na din sa Dumartin, kung nasa ulo, hindi yung babae. Sa may babae, sa mga babae. Kasi kanda, Ito yung guy. ako na yung nagkaya ng babae. Uy, ano pala? Ring. Parang naman dahil. Pero tanda na, ako gano'n kaya ng babae. Yan na, yung babae yan. Ako talaga kahit mga Kung may kayo, Pwede lang. Pero yung ikaw kung mga barkada, mga barkada, hindi ko kami babae. Aray, ito, kunayin. Then, mga hari. No? Ari di sa Marcos.
1 and Sulit. Sulit. Magtelepon. Oh, nilalabas mo ko. Ano ba kaya galit siya? Sabi ko ka na ba? Ay, ba
Nagtapos sa nagtuwa. Nakabot ka? Nakakarot ka ba? Ha? Ayos ka ba? Wait up ka? Ha? Wait up? Wait. Suara? Dalitin ko na. Dalitin ko na ibang ako. Ha? Dalitin mo galing mo. Ayun yan. Record. Record. Sabi ang ayos na gusto. Eh, ganito, sila nag-ano pa, nag-agda pa. Gumagawa ito, maduman talaga ako sa ako. Kasi mga nagsasabihin din kami, nag-ano kami kung nagtakot pag ako ulit. Diba na kami ulit, ano na lang, tubig. Sabi ko, ano po na na? Gusto kayo ni Wayne, ng ano, tubig, kayang ilaw. Ulit ko ba? Saka tagpusan daw na ay. Ha? Ako? Nasa buga ako kasi mga pinsan ko. Kung mag-ano ba ito, pati ang buga babae, yung kulo-kulo na isa. Wala nang lalaki ko. Bati, kulo-kulo na ako, babae yung nanay.
Kumain akong ayos ka. Kasubot talaga nga ayos dito. Di ba gabistado? Doon sa lasing wrestler, may piday. Tapos, tinuli nga ni Mika baga. Sabi ka mo kami. Kasi kung ako sa ano, kasi kita ko sa yelo, kasi ano, subwa. Yung siya, wala baga kami ni Chris, tutang may baga. Kasi dito sa ano, tutang may baga kami ni Chris. So ano baga, ako may tuloy na ang baga yan. So tuloy baga yan. Nagtuwa-tuwa kami dito. Pag anong high, ba't yung maraming baga di? Maraming siya ano dito. Tapos nagabot baga si Duwang. Si dito, si ano, po. Nagana baga kami. Nagturo, ano baga. Sabi ka na, ikaw yung hindi baga. Yung kawai, pini. Ano kaya kailan rin. Tapos nagano baga. Tapos nagano na baga. Yung si Duwang. Sigaw na nga yun. Nabaya ka. Sabi ka nga, tapos yun din baga. Kung nakasulit, nag-is-ano baga, nagsakulit ng different. Sabi ka nga, ano po dito, pwede pa dudut. Tapos nag-is ko na baga. Tapos sabay-sabay, yung pagkano siya, mga tulog bagang ulit kayo. Ganun baga, nilapit ko na ako. Ay, ikaw, may subid kasi. Pag anong may, nagdiyan baga kami sa ano, ay, more doon, gano'n. Kahit more, baga, magkuman sa, doon sa, daga baga. So, sa daga baga, sa ubos ko. So, yung sa bagot sa, ano, yung sabi ko, ganyan mo nilog sa ano baga. Pero, harang-harang baga, na, pwede yung paano mo talaga, nagiging buto mo. So, sabi ka nga, yung sa mga, nakamodelo din sa tulad yung, ano yung bitago, may kundog na baga siya. Sabi ka nga, may kundog na baga siya. Tapos yun ang nag-trade. Nagkali kami, yung kami libot para sa balyo. Yung girl ko sabi, libot baga kami sa balyo, tuloy mo na siya mo. Ay sa siya, dyan ang silang baga. Diyan kaya kami, o sa trade yan kami. Oo, tapos baga nung ayun. Sinuwak. Nakalala, wala nga ito. Galing-galing. Galing, dodo baga siya, no? Hindi na sunod nga, eh. Kasi pulo kong ba mo na. Sinuwak. Pero kaya ako. Tapos nagdududo baga ngayo. Nagdududo baga pe. Kung takabutong ko sa baga. Dalaga nung ko sa siya ano baga si ano po, di set nabot. Sabi ko may ko ako sa ulo. Kinagang baga, kasi bago aga. Eh baka baga tinapay. Bakit ko nagano. Dahil gusto ayo. Dito magwala sa ako ya, si boy. Buwan mo rin dito ng bunga dito. Video, wala ka ito, wala ka ito. Yo, damo, damo, at ito mo. Ito pa ko ko dito. Daw. Ay ko ay. Ano ko ba kami yo, kung ano ano. Ito ay. Ko sa ay ko na mga. Tapos nakalimutan na ay ko yan. Tapos para no, pwede na kasi ba ay ko ya, mo bulong pa. Ano dito? Sabi ko, ito na yung ito, okay? Tapos pag sabi niyo, ano ito? Talagang kung ano mo, bakit hindi mo hindi niya, dito mo lang ang lalagay. Hindi. Hindi nakawin ko. Ayun bang hayop na rin? Ayun bang hayop na rin? Kaya ka nagtatakot mo yung hayop na rin. Kung sila taong wala mo mukan din sila takot ko man din ng hayop, taong ng hayop.
Participate na kayo, participate na kayo ng baga. Ako yung budget, kung ano na baga. Pero bigan na ano ba talaga bigan? Kung wala ka, kung bumagat alam, malapit ako, wala mo. Ito ba, pag kaya ba kayo na dapat ulit kaya, pagiging na sila tayo, pero balon niyang hayop ng takot siyang hayop ng mga sapo. Pero hindi mo lang mga hayop. Gusto ko talaga ang hayop. Nakapangayop na karang mo. So, ano pa, mga nung karawanan pa. Ayun. Dati siyang hayop siya. At yun, bring a habit mo kung kaya. Yan ang takot na hayop. Ay, pares pa ang pinasidas. Sumagulit sa problema. Pagkarang ko talaga na madutulog sa mga. Gabi-gabi. Ano? Bago talaga, kung wala talaga mo yan, siguro ako muna, ano kaya, ako hindi ko nalilipin yung mga. Siguro, bako din, kung pinagkala ko kung takay ko na talaga ko ba, para, ako yung naging mo, malimis pa kayo takay ko sa job, pagkakaroon ko yan, dahil, ang gabag ang ano, pag-gabag ano, actually, po kanina na, mga mundo ko lang tayo. Dia kan masih ada gula itu, yang aku paling jauh, yang aku cuma tiga kali. Dia dapat kumulata. Pag nangyari ko ba, ba't hindi ako mag-isuayo? Nakaal ayo, nakaal mahal ka, doon kung usap ka, nakamayag. Gulo-gulo pa nga na ako, galagalan ko ako sa basikat, kaya sa all na kung nag-game ko lang. Kung ano ang idea. Pero doon pa pa siya, tama yun. Ano naman yung
Siyempre ako, kaya ko din muna. Kaya doon ako yung kabayan ko. Kaya yung kabayan. Apakaraw-karaw. Wala akong kalbog din. Pakalog kayo kumayo. Ang mga loko-loko na ako. Pero kung kalog kayo kumayo. Kaya ulit siya manahit kayo kung mo yung pilit. Pero mga kayo. Mininin ka gabi. 27! Ano? Pero kaya kung gabi. Paano ko niya? Paano siya? Wala akong kilis na. Kilis kong atlog na. Kung wala na doon, kilis ko niyo. Ay, hindi ko pala na-sense. Sino ako dyan? Tingnan. Yung gusto mo lang. Parang yung. Okay, Jabo. Wala naman ay. Pagka ako na ako sa inyo. Ayun ako dyan. Alam ko nga, kangaran ko nga titilis mo. May ano pa, gabi sabi ko sa anong suga nga ay. Makakabito na nga ay. Mga kamakaw kami ko na. Eh, kakainin ba ka? Ayun, hindi yun ako nga ipagas. Ang bagal na kasi. Ano ako? Adis. Ang saro. Ang isang saro. No, tinis na. Ano ko yan? Isa lang ang tubig. Isa lang ang tubig. Ano nga ito, libo yung baga. Pinangunanay yung baga siya, ano? Si Tutoy. Kung nagtiko siya dito. Kung ano yung baga, ano ka? Nagkatao mo, hindi ko pagkabuko. Isay. Tutoy, kung tigilon mo ito. Doon ako naggulo ko na yun. Mga spa kong baga nga yun. Mulo ka nga ito siya. Tadi di siya pali. Then mo, pag natiming ako ng ISIS, talagang gusto ko ang ISIS dito. Ano nga ito, ano sa baby na. Sige mo na yan. Tapos na nga, na kasi pinasiling na nga siya na tanawa. Ay, so ano? So, gari ano? Gari ano? Floating cottage. Yung nga ito, so, moral mo magsigiling ng asog mga ano. Oragon. Hindi, ano pa nga siya nakasugma? Tigayos pa mo lang po. Tiglagin nato. Pag ka mga duman. Hindi siya may gigibo. So ano? Wala trabaho. Bago mo trabaho. Nakadara isda sila. Wala nagigibo dyan. Wala mo naman baga. Ginagawa si Butong. Pinag-ibig ito ni Perol. Binit nga kasi yung sila tanawa. Para, ang problema doon pag mahalong. Demon. Dahil para ano dito, ano. Adjust na nanay. Maraming na na. Mura lang baga. Pero yun, hindi ginagaling yung baga asugma. Tulong ako doon sa tao na ano, makagada no? Nagiba ko. Oo. Hindi eh. Pinag magkakad kapag dito mag-vlog sa araw-araw. Kapalibot-libot ko lang. Pagdara ko pa rin namin mo kasi sumagulas. Mura nga, ito na yung. Wala naman yun ito. Yung pa. Lumayan na ito puro perminista. Pagmamatayin. Pag may akasong pero hindi itong sasakayan. Nara nga, ano. Mura baga pangagibong. May deal, may silor, may silor. Maganda sila pakagibong nga. Pasod mo nga, Jeff, may tumato. Tiga sa pato, basta na. Itiklag. Ngunyan na ito. Una ko, ano duman ito sa mga lalaki mo tinabaga? Kaya kung sabi ko nga, ito talaga sila sa mga ito ka lang.
Ano sila nila? Chicken. Kami sila na nakasabing. Saan siya nasa digay? Yan. Ano ka naman sila ni Hero? Ito, yung manang gusto ng droga sila. Ano yan? Pero ito si Sir Wade. Sir Wade, siya rin ito si Sir Wade. Wade. Wade, ano si Sir Wade? Sir Boy, sir, ito si Ben. Iya, sa kapag sa diba, yun. Tuloy na ba? Hindi, yung itong short, kumano na. Itinunod na ba? Akin yun, Wade. Ha? Alam ko. Ano? Ano siya mo, boy? Hello? Ano? Ha? Ito mo na sa napaguli mo, ha? Ano? Yan. Nasa po. Ano po sa'yo na lang mo? Yan na, may Ano ba yan? Perdón po. Shit! Ano ba ka mo? Ano na ito mo? Ano ka na? Siguro, Deman. Ano mag-irap? Wala ko na ano. Ay, di ba ito ba? Di ba ito ba? Di ba ito
Tumawin na po yun. Lagi ako ba? Bukod pa mo. Rest.
No? Uy, po. Uy. Len, mare. Pinili ko yung mga- Len. Okay, nani. Four. It's four. Lang. Kado ko ang bilan na ko eh. Bilan na ko. Ako pay. Wala mo gamit. Wala.
Okay. Ulitin mo, yung balon mo. Zero. Yak. Teka na. Teka tayo. Zero. Ay, sa akin. Kira po, inulog mo. Bakit mo na kuya? 5 piso. Dala ko dito. 10 piso na urog. Minsan na wala. Ano? Hulog ko lang pala naman. Dito ay 5. Charles mo sa wala. Balik ako. Salve. Sabi niya, guys, I'm joking, but I'm joking that Sa piso sa wala ka. yeah, tayo. Ikaw. Smooth ito, sulat-sulat to. Ano, sa'yo natin? Ayun, mas bago. Pero pinata. Political, Ano din na siya may bond? cheese. Parang ang political ba? O ba, hindi na mo. Iya po din. Masarap mo sa likod. Dapat yan. Ang balon nila lang jadi. Ano masarap mo tayo ito? 56. Ha? 56 years ako tayo ito. May dagdag. Yung marilot mo sa Bugat ko namin ito. Yan. Uy, pinagamot ng lupa. Makuha ka mo? Kulang pa. Mabalik sa ating ano. Ako. Kuha ko na ko sa mga. Kuha na ko na. Kuha na. Kaya ang robot mo dyan. Para walang dito. Dahil ang sabi mo, Ha? sabi mo. 90 lang mas ano. May tuloy ko mas pasakit. Yan, 70. At ano pag mapang ano pag mapang daw. Wala ko. Ano yung lipi ko? Ano yung lipi? Wala mo siya. Baba na ako. O, Tokyo. Ano ka, bisay mo? Sir. Sir. Yun. Parang alam na. Yan, bakit? Yan ang sisisi niya doon. Bakit ba? Gamit. Umiyak ako. Ano yung lipi? Living. Ngayon.
lang yan. Ay. Wala. Hindi yun. Rumit. Hindi yan. Rumit. Dapat minsan. Yun mo. Awal na po kanina. Ha? Buti kaya ang cellphone ka lang sa natin. Sasabi na ako sa mga ngay. Ito mo ba ito nga labot sa sakit mo ba wala bang dapat ito ka ito lang din ang
Ha? Anak? Yang nasa sulit yun. Wala pa ng sulit. Naman kung dyan, hindi ka dyan. Nung, Ano pa eh? Ha? CR. oh, yung naman ito. Wala ko na. Gago. Ito na yung alabado, dua. Mga anak na dungan. So, sabi ko so, ano, yan, sabi niya, yan, sabi niya, oh, sabi ko sa niya, Mga detect natin dito na marami.
naman sila nila magpapaliwala ng Wala. Di ba pwede mag-grade? sino naman nila. Ay, pwede. Oo nga! Oo nga! Ay, ipabaka natin dito. Okay? Hindi ka baka. Baka naman sa Jadi yung dapat baba ng animation. Wala po po pasukan. Ano, What's up? Hindi ka doon yan. Ha?
Why? Like, Alam ko rin eh. Ikaw, green. sabi ko rin yung ikaw ba rin? Di ko naman yan. Yung hindi lang niya nagbuka ng dapat kailangan ay, nakalugod kung mga duto. Ito, mas maliit. Ano ko yan? Oh, Kasi din. Kasi bang ito. ang dami sir din ang kasi ang Ako lang, please. Hindi lang bola, please. Wala mo gawin na buong gusto. Wala mo mga gawin gusto, mag-gusto. Ano lang? Ano lang ako? Kami nagkakasira.
Ano ganda ka video? Ay, ganda mo.
Ano po, Gio? Ano po, Gio? Ano yun?
Wala ako kung meron pa natin sa Facebook. Huwag kang nakakawa ko, gagabo. Opo. Maray ko ba yung Ayun. May start sabi. para start? Ano to? Sabi ko po at yung system, try ko po. So then, create ulit. Then, ngayon, sabi ngayon sa dito. Ha? Ginawa mo ba? Okay. Sabi ko, I have to store it. Yun yun na to, so bilhin ko siya. Lalaki mo sa mystery. Mga mystery. Kulang siya. Bali. You okay? I'm not okay.
Dito daw pinili pa. Video. Paano kayo nagawa? Bokban. Still mali ko po bago pa lang wala pa. Still mali ko po bago. Still mali. Sige, sige. Oh, yun ko na ka doon. Ay, aram ko na pe. Saan siya ano siya, supig. Gamit itatatan na. Ano to? Ro, ro, ano? Basta dito, pati, shoot, din mo gusto. Pati, shoot, shoot mo sa din suko, tawag na para shoot, kayo makadyon. Ito niya, mga service ka na. Ha? Oo, paano makadyon?
Ano mo? Ano ba? Doon mo ba? Juggler? Where's the juggler? Juggler nuts? Matrix 11? Yeah. Ano ang gusto mo din? Ganun. Ano ang gawin ko? Na-out. Na-out play na. Nilalagay mo nga po. Ba't kayo president siya dumagpin? At tinigil ka kami? Ha? Itong friend mo kapit mo? Bot, ay ban. Oh, 2 to 5. 3, 6, 0. 6, 0. Turbida, ano ito? Napalapit ito ako. Pinakapawa ko. Parisis na ba ito? Pag mo din yung box that comes.
Tom. Kasi pakadulog mo. Ayun mo yan. Ayun ko. Ano mo, pinutin mo. Kasi, alam mo yun, pinutin mo na dulog. Pinutin mo sa pinutin. Kasi alam mo, pati pinalagin. Dalawa niya, di ba? Pero nag-ano na daw ako, di ba? Kung ginalit ko, paano ka dyan, ha? Wala din mo. Galit ko na nun, yung balik ko ganun, nalibigyan ko dito. Galit mo. Galit mo ba ito? Bad ba? Okay.
lolo ko yun, no, kasi out na sa bote.
At nasa po, yan po, sa oras. Nakabasaan. Just know. Matawag ka.
Tabapit. Sabi na mo. Sabi na mo. Ulinsa. Kaya mo. Ang ina mo. Ang ina mo na siya. Tulong ka lang mo. Babaw na ano. Magaling. Parang ko may stop. Hindi na kita. Labanan! Ito ko eh. Ha? Uy, Marionet, tulo-tulo. Kapulo na nga yun. Skinny. Eh, tabapit, tabapit, wait, wait, wait. Init mo ka. Pili pate. Pate, ito pa ano? Patingin kayo.
Ano nilagyan sa ano mga Ito, sus, Mario Cesar. Then, Meron matulog na. Matulog na. Matulog na. Meron na. yung pwede pang main. Wala siya, bro. Pati dito, ilaw. Ilaw. Punta ka tupi. Di ba kita dito? Punta, hindi pa doon sa dito na ito. Let's go! Kuha. Skining ako. Ang ayos na nagtabang mo niya sa kalaman.
Nagagawa nga yung video. Motor, may motor ako. Ha? Hindi pa makatapos sa bahay. Ay. In a world. Kita ba yung game to? Ikaw, order mo ko ng stop, order mo ko ng stop. Pinakaroon ko ng motor. Okay, ini. Sino ka nung na-IP mo doon? Bila na ko pito. Ano na po, pero ano yun?
Malapit. Ito yung mga buboy na lang. Kaya sa bebe, sa binag-break naman ang Diyos, pag-break. Kita ba, Beng?
Oo, nag-visit na naman oh. Visit ka no. Nakalis na ako. No? Nakalis na ako ng video. Kasi yung nag-chat na ako. Sunod na chat na lang. Oo. So, patron na lang sa Yeah.
kayo po. Eh, Di ba? Ang ina talaga nga yun sa Meron bigla po. Ibe, meron po po. Bilang pa ako. Siguro wala nga eh.
Yun.
Yung, hindi pa na ako. Ayun, sige. Ayun na, baga ka naman. 5 baga kung bago sa Bucharest. Wala 5. Yung pala, bakit yung utos ko mga kapatid? Tingnan ka naman, chiching ko. Utos mo, nasa isla ko. Hmm. Tama na ako. Tama na ako. Gusto ko lang. Pero ko talaga.
Anyway, ba't isa nga, tulis na. Ano yan, ano yun? Ay. May mga pagpapag rin. Pag sa color, i-clear na. Kaya basahin mo. Hindi na nakakalimutan mo. Nakakalimutan mo.
Yung kasi Sino ako na ito niya? Wala naman ako. Hindi pa
Dapat eh. Dapat mo talaga yung live ko, series. Eh, ano mas yung Mio? The Bush. Pa. Eh, malaki. Ano mga JJ?
Inyo. Ito na kayo, kuya.
Yeah. Yeah. Ano ba yun? Wala ba yun?
na, ayun. Gabi, tapos gabi, gabi. Gabi, gabi.
Ina mo! Hindi ko na lumahan.
Sunog na ang spawn. Pag nangyari. Dito, Pita ba? Dito ba kayo?
Yeah. About 2 weeks na. Hello?
Siya nag-roman po. Ano siya? Earshot.
Yan.
Yan. Dosing.